kababayan. Always think positive! Hello mga kabayan! Ayan, nandito na naman tayo. At nandito tayo sa kusina ko na naman. At meron tayong iluluto ngayon na isi-share ko sa inyo. Alam niyo naman, iluto sugrado to eh. Tortang giniling. Kaya lang, ang gagawin ko mga kababayan, gagawin ko siya ng special na tortang giniling para sa mga kids. So, may mga dinagdag akong mga ingredients para kainin ng mga bata. Kasi lalo na yung mga anak ko, medyo mapili. Lalo na yung bunso ko. So, yung mga gulay, hiniwa ko ng maliliit. Tapos, meron tayong mga dinagdag na ingredients. Ito. Itlog ng pugo. Yan. Ano bang tawag dito? Quail egg ba? Yun, quail egg sa English. Tapos ito, hot dog. Yan. So, pakita ko yung mga, yung mga sangkap na gagamitin ko. Tapos, mag-start na tayong mag-isa. Yung mga sangkap, mga kabayan. Ayan, may carrots tayo na hiniwa ko ng maliliit. At meron din tayo ng green bell pepper. Konti lang namin lalagay ko. Kaya niliitan ko para walang masahing kainin talaga ng mga bata. Tapos, ito, potato. Yan. Mga siguro to? 5 pirasong patatas na maliliit lang. Tapos, gumamit ako ng lemon, mga kabayan, para dun sa minarinate kong giniling. Ang ginamit ko lang naman yung maliit, yung kalahati niya, konti lang ang lagay nyo. Kung kasa kalamansi, siguro mga 2 pirasong malaki na kalamansi. Ganun na lang gamitin nyo. Tapos, meron din tayong sibuyas, kamatis, tsaka bawang. Yan. Isang kamatis lang to pero malaki yung nahiwa ko eh. So, titignan ko mamaya kung ilalagay ko lahat yan kasi baka umasin na yung lulutuin ko. Dahil yung minarinate kong giniling, meron ng lemon yun eh. Tapos, ito, meron tayong hot dog. Ito yung sinasabi kong dinagdag kong additional ingredients ko. Hot dog, mga 5 piraso yan. Tapos, isang latang quail egg. Yung binibili dito, nakalata yan eh. Tapos, gagamit din tayo ng, paminta, tsaka asin. Siyempre, gagamit din tayo ng toyo. Ito, para dito sa giniling. Siguro mga 3/4 tong giniling ko. 3/4 na kilo. Kasi binawasan ko, 1 kilo to, pero binawasan ko siya. So, nilagyan ko siya ng paminta, tsaka yung garlic ground. Kahit na walang garlic ground, okay lang. Ako, nilagyan ko lang. Tsaka yung lemon nga sinasabi ko, nilagyan ko siya. Tsaka toyo. Yan, yung toyo, siguro mga mga 3 tablespoons. Yun. So, yan. Minarinate ko na siya kanina. So, pwede na natin igisa. So, ayan ang mga sangkap na gagamitin natin. Siyempre, gagamitin tayo ng mantika. So, yan. Gagawin natin special ang ating tortang giniling. So, start na tayo.
nilagay ako ng konting sugar para sa yung lasa magbalanse. Lang siya. 2 teaspoon pala. Yan. Para magbalanse yung ano, yung alat, tsaka yung asin. Maglalagay tayo ng turmeric para gumanda yung kulay niya. As long na yung turmeric natin eh. Pang ano naman yan? Healthy. So yan, titikman nyo na lang yung lasa ng sangkap nyo, asin ng kap nyo. So, ako titikman ko siya maya maya kung okay na yung salt, sugar, tsaka yung asin niya. So, ready na to. Okay na siya. Luto na po. Pati yung sangkap, yung lasa, okay na. So, kanina naglagay lang ako ng konting sugar, di ba? 2 teaspoon po 'yon. Para magbalanse po yung lasa ng asim tsaka alat. Ayun. So, ready na po 'to. Okay na. Ayun, ganyan lang po kasimpleng lutuin ang ating special na tortang giniling para sa mga bata, di ba? Ayun. May hotdog na, mayroon pa siyang quail egg. Ayan, mga kabayan, naluto ko na yung ating ano, special na tortang giniling. Yun nga, nilagyan ko siya ng ano, di ba? Yung itlog ng pugo tsaka yung hotdog. Para kasi kaaya-ayang kainin ng mga bata. Lalo na yung aking mapipili sa pagkain, lalo yung bunso. So, yun, ganun ang ginagawa ko. Nilalagyan ko siya ng ano, ibang ingredients ba para kainin nila. Tapos yung mga veggies natin, nihiwa ko ng maliliit para talagang kakainin nila. So, yan, kain na tayo mga kabayan. Ito yung aking ano, special na tortang giniling. Ayan, sana may natutunan kayo sa pagluluto ko ngayon, yung sinyer ko sa inyo, at magustuhan din ng mga anak nyo. So, kain na po tayo mga kabayan. Titikman na natin. Kanina nga pala, dahil tinikman ko siya, siguro yung toyo na nilagay ko, medyo okay na yung alat. Hindi ko na nilagyan ng asin. So, nilagyan ko na lang siya ng konting sugar. Yan. Para magbalanse dun sa asim, tsaka dun sa alat. So, kayo nang bahalang magtimpla nung lulutuin nyo. Titikman-tikman nyo na lang. Kasi sigurado naman, di ba, nagluluto kayo ng mga tortang giniling. Ako, hindi ba ko lang, nilagyan ko ng ibang ingredients. Dinagdagan ko. Kain po tayo. Sarap po. Hindi ko na pata hindi ko na patatagalin tong ano ko video ko. Maraming salamat po. Salamat po na nanonood po ng mga video ko at sa walang sawang pag subaybay po. Sa mga nagsasubscribe, maraming salamat din po sa inyo sa lahat ng sumusuporta po sa Muntiko Pong Channel. So mga kabayan, kita-kita po tayo ulit sa susunod ko pong video. See ya!